Isang maulan na umaga ho mga kababayan at welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. At yan ho ang aming panata sa aming mahigit 1.8 million followers sa Facebook. Dahil live ho tayo napapanood ngayon sa social media, sa CLTV 36 News at syempre sa ating main page. Live din ho ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At gayon din sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao, napapanood po itong ating programa at naririnig itong ating tinig para magbigay impormasyon. At I'm sure marami hong napuyat naghintay nitong mga anunsyo ng mga klase suspension. Yan, mahalaga, malinaw din natin yan. Maya-maya, ano ba yung patakaran? Ilang oras ba dapat? Ilang oras before? Yung mga ganun, At para umaga pa yan, yung ating mga mag-aaral, yung mga magulang, at yung mga guro, syempre, yung mga manggagawa sa mga paaralan. Ito ho mga kabalen. Patuloy po ang ginagawang pagbabantay ng CLTV 36 News and Current Affairs dito po sa sitwasyon ng ating rehiyon gitnang Luzon,
sa pananalasa po nitong habagat at siyempre sinabayan pa nitong bagyong Chrissy. Wala hong pasok ngayon sa maraming bahagi po ng lalawigang Kapampangan, gayon na rin sa iba't ibang lugar dito ho sa gitnang Luzon. Naka-post ho yung mga klase suspension, ano, I'm sure kagabi nakita nyo na yan. Oo, madaling araw kasama niyong nagbabantay itong CLTV 36 News, ano, hanggang alas 2, alas 3 na madaling araw para ho dito sa mga anunsyo. Oo, kaugnay ng mga suspension. At bagamat walang klase, siyempre yung pasok, yung trabaho, tuloy naman, ano? At mahalaga rin, malaman natin sitwasyon sa mga kalsada para ho sa mga motoristang babiyahe ngayong maulan na Lunes, July 21. Ito ang sitwasyon ng trapiko sa siyudad ng San Fernando sa mga oras na ito. Real-time traffic monitoring muna. Via City of San Fernando City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Kabalen, kening area na po ning Del Rosario o ini as we can see, ano, maulan sa buong syudad ng San Fernando. Ngayon pong mga oras na ito, 10:19, araw ng Lunes, July 21. At nakikita natin mga kabalen, ito ho yan, no, sa area ng pinakataas muna tayo, Del Rosario traffic light. Ayan. Fast moving, ano, light traffic yung sitwasyon diyan. Ganyan din dito sa may area ng Sakop, ano, na delay itong pagsasaayos ho ng kalsada maging mga drainage. Ito ho yung sa tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Light traffic din sa mga oras na ito. At yan, sa may San Isidro, yan, dyan yung nakikita yung volume dahil nga naiimbudo dyan sa may area ng Sakop, ano? Oo, yung, ayan, may bahagyang pila, light to moderate traffic na dyan sa may area ng Sakop area. O, Diosdado Macapagal Regional Government Center. Pagdating ho ng San Isidro, light traffic dyan. Diyan naman sa may Dolores, Barosa, Macabacle, light to moderate traffic. Asahan dyan sa may intersection naman, maayos ang sitwasyon, light traffic. Sa ibang bahagi ng syudad, light traffic din, ano, mga kabalen. Sa mga oras na ito, ay siyempre wala akong pasok, ano, pero paalala, maudulas po ang kalsada kapag ganitong basa. Yung daan, madulas ang, check natin yung ating mga brakes, yung ating mga gulong. Ito mga kabalan, ayan, sa may old DFA building, ayan, sa may Jasa, light traffic din. Ganyan din ang senaryo dyan ho sa may flyover, sa may intersection ng Ciudad San Fernando, light traffic din sa mga oras na ito. Mula ho dito sa may San Fernando, silipin naman natin ang sitwasyon dito ho sa lalawigan ng Bataan kung saan maulan din ho yung panahon, ano, mga kabalen. At suspendido rin ang klase sa buong lalawigan ng Bataan, ha? Ngayong araw ho ng Lunes. Yung mga interns natin dyan sa Bataan Peninsula State University, BPSU. Ayan, wala kayong pasok, ha? Ingat kayo. Ingat-ingat sa kalsada. At stay at home, guys. Shout out din sa mga kaibigan natin sa Letran, Bataan. Pagbati, syempre. Kay Father J. Miranda ng OP. Ayan, ha.
ng Letran, Bataan. Ayan, kumusta po? Napapanood tayo hanggang, siyempre naman CLTV eh. Letran Bataan, ayan. Sa susunod makakasama rin natin yung mga comm students nila para maging interns ng news department. At siyempre, yung mga masisipag din na mag-aral ng Bataan Peninsula State University. Ayan. Sitwasyon ho sa Bataan, basa rin ang mga kalsada, maulan sa buong lalawigan. Diyan ho sa may Layak, Balanga North, Balanga bound, ayan, no, light traffic. At doon makapalang marami-raming sasakyan sa mga oras na ito. Hermosa SCTEX, maluwag ho kalsada. Coolies Crossing, Orani, light traffic din. Kalaylayan, ganyan din ho ang sitwasyon mga kabalen, light traffic sa mga oras na ito. Pagdating dyan sa may Walter Mart at dyan sa may Balanga, maluwag din ang kalsada. Paalala ho sa mga motorista dyan sa lalawigan ng Bataan, sumunod ho sa mga itinakdang speed limit 80 lamang sa mga pribadong sasakyan. Yung mga PUV 70 lamang, huwag kayong lalagpas, 60 ho sa mga motorsiklo at 50 naman sa mga truck at van. Tuloy-tuloy tayo sa mga balita at impormasyon na may paggagamitan. Ito ho, silipin natin sitwasyon sa North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe sa mga oras na ito. Real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Kabalen, sa mga oras na ito, ayan, maluwag ang kalsada, North Luzon Expressway, syempre ho, at basang-basa kahit saan, makita natin, maulan. Dito ho sa may area ng Balintawak, ayan, light traffic. Mapulang Lupa, Valenzuela, light traffic din. Yung mga patungong Metro Manila, makapal-kapal yung volume dyan, mas as compared dun sa mga northbound, o headed sa Central at Northern Luzon. Karuhatan Toll Plaza, light traffic. Marilao, dito ho sa area ng Bulacan, light traffic din, ganyan din sa Bukawi. Doon yung Bukawi, yung mga patungo ho ng norte, may bahagyang kapal ng mga sasakyan. Siyempre, nagdadahan-dahan dahil na rin sa madulas na kalsada. Ayan ho, mga kabalen. At sa may syudad ng San Fernando, magkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yan ho, kabalen ng sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. At ito, nanonood sa ating programa, batiin natin, Koyang Joel, Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maya pa ba kong Joel, happy Monday. Kaya ka makaipay basa po, tadakal ka. Bimingat, kauran ha. Naman sa lulubog keng lugar yun. Magbati ho sa mga kaibigan natin dyan sa may Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Aldo Doya po, Manal Bay Koyang Joel, Stephen Manalo. Dakal pong salamat kayang kang alangsawang suporta. Ito ho mga kabalen, mga nakikibalita sa lagay ng panahon. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Ang weather forecast kaninang alas 5 ng umaga. Panoorin ho natin mga kabalen. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Para sa ating latest satellite images, makikita natin na sa kasalukuyan patuloy nga ang pag-iral ng habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. So ito yung mga makakapal na kaulapan na ating nakikita dito sa ating satellite images ay ang epekto nga ng ating southwest monsoon. So patuloy ito magdudulot ng mga pag-ulan, mataas sa chance ng mga kaulapan at mga pag-ulan dito sa Luzon, Visayas at northern portion ng Mindanao. Pinaka-maapektuhan ng habagat itong western section ng Luzon at Visayas ngayong araw. Samantala, nalalabing bahagi ng Mindanao, itong southern portion ng Mindanao magpapatuloy
itong maaliwalas sa panahon, improving weather conditions ng ating inaasahan sa mga susunod na araw. Pero asahan pa rin natin yung mga pag-ulan na dulot ng thunderstorms. So kagabi ay nagsimula na tayong mag-monitor ng isa pang panibagong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Nabuo ito dito sa silangang boundary ng ating PAR. Latest location natin kaninang alas 3 ng umaga. Nasa layo ito ng 1,140 kilometers silangan ng southeastern Luzon. So analysis natin sa ngayon, malit pa yung chance na maging bagyo ito within the next 24 hours. At yung scenario natin patuloy yung generally northwestward or yung pahilagang kanlurang paggalaw, and then northward or pahilagang paggalaw nito. So northwestward sa mga susunod na araw, and then northward patungo sa northern boundary ng ating PAR. So yung scenario rin dito para sa ngayon, mananatiling malayo ito sa ating bansa at wala tayong inaasang direktang epekto sa ngayon. Yung mas magiging concern natin sa mga susunod na araw ay yung patuloy na pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat. And as of 4:30 a.m., ito yung ating mga latest heavy rainfall warning o yung mga color-coded na heavy rainfall warning issuances sa ating mga lokalidad. So, as of 4:30 a.m. nga, may nakataas tayong orange heavy rainfall warning over the northern portion ng Occidental Mindoro, kabilang na dyan ang Lubang Island. Samantala, yellow heavy rainfall warning naman ang nakataas dito sa central portion ng Occidental Mindoro, northern portion ng Palawan, itong western or itong southern portion ng Western Visayas area, pati na rin dito sa ilang bahagi ng Zambales at sa Bataan. So nangangahulugan kapag meron pa tayong color-coded na heavy rainfall warning sa ating lokalidad, asahan natin na magpapatuloy itong mga malalakas sa pag-ulan within the next 3 hours. Dulot pa rin yan ng southwest monsoon o yung habagat. So para sa mas detalyadong impormasyon para sa mga localized warnings and advisories na ito, ay maaaring bistahin ang official website ng panahon.gov.ph. At para naman sa ating latest weather advisory na in-issue kanina alas 5 ng umaga, itong mga weather advisory ay sinasummarize yung mga pag-ulan na posibleng nating maranasan within the next 24 hours. In contrast, heavy rainfall warnings na dinidisplay or ina-advise yung ating mga kababayan sa mga pag-ulan within the next 3 hours. So for the next 24 hours, ngayong araw magpapatuloy itong 50 to 100 millimeters sa pag-ulan in a 24-hour period sa mga lalawigan ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Bukas, araw ng Martes, mas rarami pa yung mga areas na makakaranas ng mga malalakas sa pag-ulan na dulot ng habagat. Mas lalakas yung mga pag-ulan over Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. So ngayong araw, possible 50 to 100 millimeters. Bukas, mas lalakas yung mga ulan over these areas, posibleng umabot ng 100 to 200 millimeters in a 24-hour period. Samantala, 50 to 100 millimeters ng pag-ulan naman ang mararanasan dito sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Antique, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental. Patuloy yung paglakas ng habagat sa mga susunod na araw at posible na rin umabot yung mga pag-ulan dito sa ilang areas or itong mga inland areas ng Mimaropa as well as some parts of Bicol region. So magpapatuloy yung 100 to 200 millimeters ng pag-ulan over Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall ang mararanasan over most of Ilocos region, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Oriental Mindoro, bahagi ng Quezon, Marinduque, Masbate, Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Aklan, at Antique. Kaya sa mga nabanggit ko pong lugar, especially itong mga areas shaded by orange, asahan natin na sa mga susunod na araw, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga banta ng pagbaha at pagbuko ng lupa dahil inasahan natin na tuloy-tuloy pa rin yung mga pag-ulan na ating mararanasan within the next 3 days. Yung ating kababayan na malapit sa mga ilog at dalampasigan, maghanda po tayo sa posibleng pag-apaw ng water level over these areas. At ayun nga po, patuloy tayong mag-antabay ng mga localized advisories. Ito yung tinatawag nating heavy rainfall warnings sa panahon.gov.ph at patuloy na pinupost yan sa ating social media accounts at DUST_Pag-asa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon,
So itong area pa rin, itong western section ng Luzon, dahil sa patuloy na epekto ng habagat, itong mga rehiyon ng Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati na rin dito sa area ng Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, dito sa Metro Manila, Cavite, Batangas, at Occidental Mindoro, as well as Oriental Mindoro. Asahan natin, ito yung mga area na pinakamaapektuhan ng habagat ngayong araw. Patuloy rin yung mga kaulapan at pag-ulan na dulot ng habagat sa nalalabing bahagi ng Luzon. So sa mga lugar ko pong hindi nabanggit, asan pa rin natin. Basta nasa Luzon tayo, magpapatuloy itong mga pag-ulan. At western section nga ng Luzon, inulit ko po, ito po yung mga area sa pinakamararanasan ang mga pag-ulan ngayong araw. Samantala, sa area ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, ito ring area ng Palawan as well as buong Visayas, pati na rin itong western and central or itong northern portions ng Mindanao. So itong bahagi ng Zamboanga Peninsula at northern Mindanao, asan pa rin natin itong maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat ngayong araw. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, as of 5 a.m., wala na tayong nakataas sa gale warning, pero gayon pa man, makakaranas pa rin tayo ng katamtaman ng kasamaalong karagatan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag over these areas. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:37 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:28 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga heavy rainfall warnings, rainfall advisories, or thunderstorm advisories, so ito po yung mga localized advisories, ay maaring i-follow kami sa aming social media accounts at DOST_Pag-asa. Mag-subscribe mo rin kayo sa aming YouTube channel sa DOST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat. Maraming salamat Kuyang Dan Villamil ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kabalan, bago tayo magpatalas na, silipin muna ho natin ang sitwasyon dito hong iba't ibang bahagi ng Pampanga River Basin. Okay, ito ho yung River Trend and Flood Bulletin number 1 na inisyo ho nitong ating Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center of PRFFWC kaninang alas 6 ng umaga. Ito mga kabalen, pakita natin yung flood bulletin na inisyu ng DOST Pag-asa ng PRFFWC. Ano? Ito yung nagbabantay sa iba't ibang sangay, tributaries at yung buong river basin ng Pampanga River. Yan ho'y nagsisimula syempre dyan sa may area ng Nueva Ecija. Pababaho yan hanggang makalabas ng Macabebe Masantol, hanggang makalabas ng Manila Bay, ano, yung Pampanga River. Ito ho yung sitwasyon dito ho sa may area muna ng ito, silipin na lang natin yung mga alarm level. Ano? Oh. Diyan ho sa may Mid-Pampanga River Arayat, nasa above alarm level. Kanina hong alas 6 ng umaga ay nasa may 6.76 meters yung hong sa area ng Arayat. So above alarm level. Kasi 6 meters yung water level dyan na alarm level. Yung kanyang alert level, 5 meters. So lumampas na po, nasa 6.7 meters na. Kaya naman above alarm level na itong sitwasyon ng tubig, ano, o yung water level dyan ho sa may Pampanga River sa area ng Arayat. Pagdating naman dito sa may San Isidro, Nueva Ecija, below alert level siya. Okay, so may nasa may 3.68 meters lamang. So mas mababa ho yan doon sa dapat ikabahala, ano. At ito ho, silipin natin. Dito naman sa may
Pasig Guagua River at Sasmuan. O Pasak, Guagua River. Yung tributary dyan sa may area ng Sasmuan, nasa alert level na rin ho. So kaninang alas 6, nasa may 2.46 meters na. At apektado yan, hindi lamang nitong buhos, no? Yung downpour na dala ng habagat o yung ulan na dala ng habagat at ng bagyong Krising, apektado rin ho yan ng high tide. Kaya naman nasa alert level din yung tributary dyan, yung Pasak Guagua River sa Sasmuan. At dyan naman sa may Sulipan, Apalit, above alert level na rin, no? Yung Lower Pampanga River, yung area ho ng Sulipan portion, o yung Sulipan portion, kay Barangay Sulipan Apalit, nasa may 2.64 meters na rin. So dahil sa may upstream flow, yung nanggagaling ho sa itaas, yung alert level niyan sa may Sulipan is 2.60. So bahagyang tumaas lamang. So ito ho mga kabalen ang sitwasyon at mahalagang malaman, natutukan, lalong-lalo na ho yung mga kababayan nating naninirahan malapit ho sa ilog ng Pampanga o yung Pampanga River. Magpapatalastas lang ho tayo sa ating pagbabalik. Makibalita tayo sa iba't ibang sitwasyon dito ho sa may lalawigang Kapampangan. Makakapanayam natin Ginong Raymond Del Rosario, ito hong hepe ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at ito pa rin po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong may pagkagamitan, at balita at impormasyong makatotohanan. Yan po ang pangako ng CLTV 36. At medyo nasasamid pa ako. Inuubo-ubo pa. Ayan, kumusta po mga kabalit? Uso ang trangkaso, paalala sa ating mga kababayan. Uminom ng maraming tubig, palakas ng katawan, dahil ito mong panahon talagang nagiging sanhi ng ubot, sipon at maging lagnat para sa karamihan. At gaya na lamang ni Kuya Justin na ngayon pa lamang ay nakaka-recover. Ngayon pa man, makibalita muna ho tayo sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Nasa linya ho ng telepono ngayon si Kuya Raymond Del Rosario, ang hepe po ng City Disaster Risk Reduction and Management Office ng San Fernando, Pampanga. Isang maulang morning. Kuya Raymond, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po sa atin lahat, Sir Justin, at sa inyo pong mga tagapakinig. Apo. Sir, kumusta ho ang sitwasyon at kumusta po itong ginagawang pagbabantay operations po ng ating City Disaster Office? Ngayon pong nararamdaman natin itong malalakas na pag-ulan sa buong kalunsuran ng San Fernando. Opo, tama po. While sa City of San Fernando po, simula pa lang nung bago pa dumating or pumasok sa PAR yung si Bagyong Krising, ay nag-activate na po tayo ng Blue Alert ng ating Emergency Operations Center. Meaning, mas in-intensify na po natin yung monitoring natin sa mga nasasakupan po natin. And in fact, kahapon, kasama po natin yung ibang mga miyembro ng Sangguniang Panlunsod, ibang mga members ng Disaster Risk Reduction Management Council ng City of San Fernando. Nag-ocular inspection po tayo at nag-conduct po tayo ng initial assessment dun sa effects ni Krising at ng Southwest Monsoon or Habagat. Pumunta po tayo sa mga low-lying areas or barangay dito sa City of San Fernando. Binisita po natin yung Barangay San Pedro, yung Sitio Pirsa sa May Pandaras, San Nicolas, sa Tinajero del Pilar, San Juan at Santa Teresita. So, based on our initial assessment, meron pong mga more or less 400 families or 200 households yung initially na identify po natin. Pero patuloy pa rin po yung ating pagsubaybay sa tansya ng panahon at sa sitwasyon sa ating pong city. In terms of response, naka-ready na po, naka-standby at naka-pre-position yung mga emergency responders po natin and other response assets upang kung anumang mga reports na magkaroon ng emergency ay makapag-respond po tayo ng mas maaga. Apo. Sir, sa mga oras na ito, meron ba tayong mga kababayan dito sa syudad na nakastay ho sa mga evacuation centers? Yun po. Actually, kahapon, dun sa assessment po natin, wala pong na-identify na need to evacuate. While meron kaming nakita na nasa talagang mababang lugar at mga apparently mga informal, na niyayaya po natin sila na sana ay magstay na lang sa mga evacuation facilities natin. Kaya lang, nag-ano po sila na ayaw nila. Apo. Since hindi daw nila maiwan yung yung bahay po nila, Pero nonetheless, we are in close coordination with the concerned barangays para i-monitor din po sila at kung kinakailangan ay ililikas po natin sila. Apo. Sir, itong mga danger zone na identified, ano ho yung pinaka tinututukan natin, and itong mga binabanggit ninyo na may mga informal settlers, anong area ho itong mga ito? Yun dun sa may Sitio Pirsa, Pandaras, at meron din tayong along the dike na napuntahan, napasyalan kahapon. Apo. Sa may Barangay San Juan. Although of course mga ano na lang ito, mga mangilan-ngilan. Nonetheless, of course,
bibigyan pa rin natin sila ng karampatang serbisyo kung kinakailangan. Opo, opo. Sir Raymond, maliban dito sa baha, alam natin na may mga ibang hazard din na dala itong ganitong hagupit ng habagat, gaya na lamang nitong posibleng pagkabuwal ng mga puno. May mga na-monitor ba kayo? And ano na yung ginawa ninyong intervention? Di ba? Itong MacArthur Highway, alam natin maraming mga akasya dyan. May mga pagkakataon na may mga sangang nahuhulog. Kumusta ho? Ano ho yung ginawang action ho ng city para ho mapigilan din yung mga problema na pwedeng mag-arise sa ganitong masamang panahon, sir? Yes po. Well, aside doon, tama po, no? Iba't ibang mga hazards, yung dala hindi lang pag-ulan, yung dala ng mga bagyo or ni habagat po, no? Of course, meron yung pabugso-bugsong malalakas na hangin din na in-expect po tayo. At dahil doon, meron din tayong na-monitor na ilang mga incidents of fallen trees. No? At yun naman po ay kagad naman po ng inaksyonan natin ng city government through our city engineer's office. No? In fact, kahapon meron tayong bumagsak na puno dito sa may malapit sa may San Juan. No? At yun po ay kagad naman nating through our city engineer's office na itabi na at malinis na po yun. We make sure na kung meron mang ganon, ay mabilis po nating ma-actionan para hindi po siya mag-cause ng iba pang mga problema gaya ng mga obstruction or mag-cause ng traffic kung nasa daanan man po yan. Apo. So yun po, monitor po natin talaga yung mga yan, monitor natin at meron tayong standby resources to respond to whatever po. Opo. Sir, clarify ko lang, sa mga oras na ito, may mga kalsada ba na hindi maaring daanan sa syudad ho ng San Fernando? As of this time, Sir Justin, passable po lahat. Yung mga major roads going to and from the city of San Fernando. While meron tayong nanonote na merong mga mababang, yung mga tinatawag nating mga water panding sa side nung kalsada, meron po tayong nanonote na gano'n. Pero generally, lahat po ng mga roads the city of San Fernando are passable to all types of vehicles at this time. Lalo na yung sa may area ng Olivas kasi diyan yung madalas bahain, no, sir? Ngayon, okay naman, Tama po. Opo, nadadaanan pa rin naman po yun kahit meron pong tubig sa side, no, or sa gutter. Meron naman po nakakadaan as of this time. Apo. Sir Raymond, panghuli na lang, ito hong kahandaan sa mga ganitong klaseng senaryo, taon-taon naman natin itong nakakaharap. Ito hindi lamang tungkulin ng LGU, tungkulin din to ng bawat isa. Ano ho yung dapat gawin naman ng bawat tahanan, bawat pamilya, individual, para sa gayon maprotektahan din nila yung kanilang sarili at mailayo sa panganib pag ganitong meron ho tayong mga binabantayang weather conditions. Yes po. So tama po yung sinabi niyo, Sir Justin. Tayo sa ating level, sa personal at sa family level, meron po tayong magagawa. No? Una, siyempre dapat mag-monitor din tayo. No? Meron po tayong mga active pages ang city government, through the City Information Office at yung CDRMO page natin na every now and then, nag-announce po tayo, nag-anunsyo, nag-send po tayo ng advisory sa lagay ng panahon. Of course, ayon din sa tansya ng pag-asa. No? Kung meron naman pong halimbawa, yung bahay natin, alam natin na merong mga malalakas na pag-ulan, siguraduhin lang natin kung halimbawa made of light materials yan, i-reinforce natin. No? And at the same time, iayos po natin yung tinatawag nating go back. So yung emergency kit natin that could sustain us for at least 3 days kung sakaling kailangan man tayong mag-evacuate or lumisan sa ating pong tahanan. Sir Raymond, ano po dapat laman ng go bag para sa kaalaman ng ating kababayan? Yung mga basic, dapat may laman yung pagkain na hindi kagad nasisira. No? Meron siya lamang tubig. Kung meron po nagme-maintain po sa membro ng pamilya natin, dapat meron yung gamot niya, yung kanyang reseta. Meron tayo dapat at least transistor radio, flashlight, no, at ibang mga mahalagang dokumento, damit,
yun nga, pagkain, no? At syempre, kung ano pa, yung mga pwede po nating masabi na essential kung sakaling kailangan po tayong lumikas. No? So Apo. yun po, dapat ay nire-replenish natin every now and then so that when the need arise, kukunin lang po natin yun, then we go. Kaya po yung tinawag po natin siyang go back. Yun po. Opo. Sir, paalala na lang sa ating mga kababayan para mag-ingat, lalong-lalo na rin yung mga motorista na alam natin pag madulas yung kalsada, yung madalas kong makita yung ambulansya ninyo, sir, na rumiresponde kapag nagkakaroon ho ng mga mishap o mga road crash incident along MacArthur. Ngayong madulas ang panahon, ano yung gusto nyong paalala ho sa mga kababayan natin, sir? Opo, sabi po mga motorista, no, of course, pinapaalalahan po natin sila na mag-ingat po tayo lagi. No? Siguraduhin natin na maayos muna yung ating sarili. No? Kung tayo ay magmamaneho o mag-drive ng anumang klase ng sasakyan. At lalo na i-consider din po natin na kapag tag-ulan ay talagang minsan or madulas talaga yung kalsada. So ingat lang din po, no? Maging maingat at of course responsible din po tayo sa ating paggamit sa ating mga kalsada, no? Lalo na alam natin ay sinishare po natin yan sa iba pang mga motorista. So ingat lang po lagi at maging yung situational awareness natin anumang oras dapat po i-maintain natin. At kung magkaroon man ng anumang problema or emergency, ma-follow naman po sa aming page or sa CIO yung mga emergency hotlines natin. Ang main hotline po natin is 961-HELP or 961-4357. So, kung meron man pong emergency, itawag lang po at bukas po yun 24/7. Okay, maraming salamat po, Sir Raymond Del Rosario, hepe po ng CDRRMO San Fernando. Sir, alam namin busy kayo. Maraming salamat. Makikibalita pa kami at ingat ho kayo sa inyong mission ngayong araw na ito, sir. Maraming salamat po, Sir Justin, at ingat din po tayo lahat. Okay po, mga kabalen. Maraming salamat. Yan ho, mga kabalen. Narinig natin ang tinig ni Ginoong Raymond Del Rosario. At nakapagbigay siya ng situationer, update ho. Natawa ako kanina, sabi ko, madulas yung panahon. Madulas yung kalsada. Oo. Sorry naman, sorry. Oo. Yan ho, mga kabalen. Ang sitwasyon sa may San Fernando, Pampanga, passable lahat ho ng kalsada sa mga oras na ito. May bahagyang namomonitor na pockets ng pagbaha ng mga side lang, pero lahat ng major thoroughfare sa syudad ho ng San Fernando, passable. Lalo na ho yung dyan sa may tapat ng Camp Olivas. Alam natin, binabantayan yan dahil madalas siyang bahain. Kahapon, binaha nga, So, ayon ho kay Ginoong Del Rosario, passable yan sa mga oras na ito. Paalala rin sa mga kababayan natin, magdala ng go bag o ihanda yung inyong go bag para sa gayon kung sakaling kailangan lumikas, meron kayong madadala immediately o agad-agad kung tawagin. Ito naman ho, mga kabalen, sitwasyon sa area ho ng Minalin, Pampanga. Pinadala ng ating citizen journalist na si Julian Paul Gagi. Abot tuhod na baha ang nararanasan sa tapat ho ng Santa Monica Parish Church sa San Nicolas, Minalin, Pampanga. Umaga ho nitong Lunes, July 21, At hanggang buong naman yung tubig sa bahagi ng plaza dyan ho sa may Minalin, Yan ho'y mula sa ating citizen journalist na si Julian Paul Gagi. Dyan ho sa Minalin, Pampanga. Kabalayan, ako'y pansamantalang magpapaalam muna
At tumutok lamang sa CLTV 36 News para ho sa tuloy-tuloy na pagbabalita kaugnay nitong ating binabantayang hagupit ng habagat. Muli, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.